Be, Ah, pahingi ako ng 500. Magpapacheck up ako ng mata. bakit? Nahihirapan ako makakita. Ah? Oh, Oh, bakit 200 lang ito? malinaw pa pala yung mata mo eh. Baka ka na magpa-check up. Love, Oh, kung halimbawa prutas ako, anong klaseng prutas ako? langka. Bakit lang ka? Kasi sweet ako? Hindi. Siguro dahil mabango ako ano? Hindi rin. Inayupak ka. Ilangka ka mo, ipalawanag mo nga. Langka tabi. Langka usap. Langka bimbangan. Langka pera-pera. Hello? Hello. Musta? Okay lang, napatawag ka. Pwedeng magtanong. Ano yun? May jowa ka na? Wala. We, sa ganda mong yan. Wala nga. So, may chance pa ako. Wala din. Kuya, pabili nga po ako ng sunsilk. Ano sunsilk? Sunsilk, yung sinasampu sa ulo. Wait lang ha. Ito yun. Ito ba? Yan na nga yun. Sunsilk yan, sunsilk yan, ni sunsilk. Sunsilk ang baga, nag-aaral ka ba? Sunsilk ba yun? Oo. Mabiyahe ka? Oo. Huwag kang mamababae ha. Tandaan mo, di ka patuli. Nahiya ka naman. Lakas mga sarnito. Kuya. Ano daw? Kuya, may bigas ka? Ay, meron. 1 kilo nga, kuya. Sige, wait lang ha. Kuya, pakibilisan mo naman, magsasaing pa ako. Ito na. Nadahal ka kasi. Ba't ganito yung bigas mo, madilaw? Ay, ganyan talaga. Mahal kasi yung maputi. Meron ka ba, kuya, ng ano, yung notebook at saka ballpen? Meron. Pakilista mo na lang muna to, wala pang pambayad. Ano? Pangilista mo lang pala yan, tapos pupulamin bigas ko. Mas dagdali ka pa. Eh, wala ka na magagawa, eh, hawak ko na ito eh. Kung gusto mo, wag mo nang ilista. Walis ka na, walis ka na. Ayun. Kuya, pabili nga. Ano yun? Isang lalaki may chicken. Sige, wait lang ha. Ito. Ito ba yan? Ate, may tanong ako sa iyo. Sa talang buhay mo, saang lugar ka nakapunta ng mamahalin? Sa gasolinahan. Pagkagaling lang namin ng mister ko doon, sobrang mahal na ng gasolina. Oh, mahal. Kumusta pala ang pagpa-check up mo kanina sa doktor? Anong naging resulta? Okay ka lang daw ba? Ano ang findings? Ayun, ang daming binawal. Bawal sa akin ang alak. Bawal ang sigarilyo. Bawal kumain ng matataba. Bawal ang lechon. Bawal ang soft drinks. Eh, halos lahat ng nalang binawal eh. Ay, ganun ba? Eh, siguro malala na yung sakit, no? Oh, anong gagawin mo ngayon? Titigil na ako. Talaga, mahal? Tingnan mo nga naman ano, kung hindi ka pa nagkasakit, hindi mo pa kayang itigil yung bisyo mo. Salamat naman na nagkasakit ka. Tanga, hindi yun. Di ano? Itigil na ako sa pagpa-check up. Ayaw ko na pumunta sa doktor. Han, Oh, okay pa ba yung relasyon natin, Han? okay naman. Bakit? May problema ba tayo? Pansin ko kasi, nitong mga huling araw, parang matamlay na eh. Hindi na kagaya dati na masigla. Parang hindi na healthy. Ganon? Hindi mo ba napapansin yun? Eh, kain na tayo ng gulay. B, Oh, laro na ulit tayo. ayoko nang makipaglaro sa'yo. Ang sakit mong maglaro. Babae na ito. Biro ko lang naman yun eh. Biro ba yon? Baon na baon?